apoy guys. Okay, magandang umaga po sa lahat. Tingnan natin yung kupra natin. Ito na guys. Wala masyadong luto. Dugdugan na natin ulit. Dubduban no. Pero pagkatapos na doon. Dito. Ngayon guys, umaga na guys. Yan, nagtapa naman kami ulit guys. Ganyan kalakas yung apoy guys. No, napakainit to. Para maluto kasi kanina konti lang luto namin. Ngayon, nilakasan yung apoy para maluto agad yung aming kupra. Ito. Okay guys, hapon na. Ito na po yung ating pangsugnod. Yung bao. Yung binuungan. Hirap guys, oh, puno guys. At ito dito, konti na lang apoy kasi pinatay na natin. Dahil kagabi, konti lang ang naluto natin. At ngayon ay nasa alas 4 ng hapon. Okay, dyan lang lagay. Tapos guys, ito yung ilagay pa sa tapahan kasi hilaw pa yan. At ito na yung naluto nating kopra. Yan guys. Luto na yung kopra natin dyan. Pipili na lang dyan si Bunso guys. Mainit pa yan. Pero si Bunso nandyan ha. Yan po guys. Okay na Bunso. O kung mamaya na Bunso. May spot naman tayo dyan. Yan po ang ating kopra. At mamayang gabi ay sasabak naman tayo sa ating pagkukupra, pagluluto natin ng kupra ulit. Kasi mayroon pa tayong natira dyan na hindi pa natin nasalang sa tapahan. Okay guys, ito po yung pangalawa nating gabi sa ating pagkukupra, pagtapa guys. Kasama ko pa rin si Bunso. Yan guys. Bukas ipakita ko sa inyo yung ating nalutong kupra. Hindi ko po kasi nabidyohan kasi busy po kami ganina sa pagtrabaho, sa pagpili ng yung luto na at hindi ko na nabidyohan. Bukas ipakita ko sa sako guys ang aming kupra. At ngayon patuloy pa rin tayong nagtapa kasi mayroon pa tayong hilaw. Okay guys, samahan niyo po ako sa ating pangalawang gabi. Napakatahimik dito sa bundok. Ang daming mga kuliglig. Yan guys, oh. Yan, napakadilim yung paligid natin.
apoy guys. Okay, abangan na lang po bukas sa ating pagtrabaho dito sa bukid. Magandang umaga. Ito na ang ating pangatlong araw sa ating pagpunta dito sa bundok. Okay, kagabi natapos na po kaming magtapa. Ito, pinatay na yung apoy. Ito pa rin si Bunso. Oh. Tapos, ito na yung kupra natin kahapon na binaba. Ito. Yan o. Yan lahat ng ating naluto kahapon. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. At akyat tayo. At ito na yung kupra natin na tinapahan kagabi. Luto na. Ilagay na lang to sa sako. Bidaw, wala na yung maghilak ha. Madugay na kung gara-gara na may maghilak na madugay. What? Sa timbangan. Ha? Ato sa timbangan eh. Oh. Sa timbangan bunso. Sa timbangan sa. What? Bisa pa sa baharan at ang luaga, awarang buta. Ang siya dahil sa bawah ka namang buah. Ay, nakabaw. Sangkad naman. Sandad na ako ay kanang ipin na. Pisi ang daan. At ito na si Yuta. Sama kong kuwan karon. Nang bukas ng bawah. Ipa, ikuan pa na. Pura niya. Hindi ka. What? What?
ang PC ito ng tagkas ng biton. Mga pero wintihan nila ako makaradahan mo. Oan. Kaya ako pa na mag-confirm eh. What. Karena dia mau itulak. Karena butay na. What. Para may katarata itong mata ng kalabaw na tulong. Katarata. What. In. Nipis rin mga siguro. Kita nakatulong pag may ada na mo yung itupuan na rin kita ka na rin isa. Sama din eh. Sama din ko. Kuan mo yung Hanggang dito na lang po ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe.